Hello guys! Welcome back! At magandang araw sa lahat or gabi. Naimbag nga aldaw tayo amin nga padag nga Ilocano. Okay. I got a package from the post today. And I know na ito ay yung in-order ko na seeds. And I'm very excited. Kasi kung seeds ang pag-uusapan, very excited ako na i-open yung mga order ko pagka dumadating siya. Kasi nga time na naman para anong tawag kasi niyan, mag-plant ng gulay sa loob, or nakalimutan ko yung right na word, yung pagpupunla ba. Ngayon bubuksan ko ito. And I don't really know kung ano ang in-order ko actually. Kaya titignan ko. Hindi ko maalala kung ano ba yung mga in-order ko. And I get a lot of this. Tingnan nyo. Beans. Yung parang bang sa atin yung bagyo beans. Ang sarap kasing itanim ito dahil nga very very thankful sila. Ay, hindi, kung nagpro-produce sila ng maraming bunga, kaya ang sarap siyang itanim. Tapos hindi siya matagal bago ka mag-harvest. Kaya ang beans, palagi ako sa garden. Palaging meron ako sa garden. Tapos kasi pag hina-harvest ko na sila, ipinamimigay ko yung iba, pero usually nilalagay ko rin siya sa freezer. Kaya para pwedeng gamitin anytime na kailangan mo ng beans. Halimbawa pag nagluluto ako ng sinigang, it's very very nice to just go near to the storeroom and get beans in the freezer. Carrots. Bumili din ako ng carrots. Nagtanim na ako ng carrots sa garden, pero maganda kasi pagka halimbawa ngayon nagtanim na ako ng carrots ngayon, tapos pagka let's say June, pwede ka nang mag-harvest ng carrots for daily use. Tapos before na halimbawa siguro mga April, pwede ulit ako magtanim ng carrots. Yun, pwede kong i-harvest sa around maybe August, September. Kaya continuous yung, hindi ba nawawala yung carrots. Kasi palaging meron pag naubos na yung kwan. Meron din, ito is beans din. Purple beans. Ang tawag niya is dwarf bean, purple queen. Ang ganda kaya ng bulaklak nito. Ang bulaklak niya is pink. Pero kasi ito, pag niluto mo siya, yung purple na kulay niya natatanggal. Sorry. And another beans. Beans pa. Kasi kailangan ko talagang magtanim ng beans. Sunflower. Mahilig ako magtanim ng flowers sa garden. Kasi pag kayo namulaklak na sila, nakaka-enjoy tignan. Tapos, namimitas din ako instead nabibili ako ng bulaklak sa tindahan, I just pick up flower for my bouquet bouquet sa garden ko. And flowers. Daisy may mix. Daisy. Ang ganda niya kaya pag namulaklak siya.
Tapos, spinach. Kasi, ang spinach kasi masarap siya sa munggo. Tapos, usually kasi ang spinach ginagamit namin sa salad. Kaya ito, pwedeng itanim ito sa winter. Hindi nasisira yung seeds niya. Pagka uminit na yung panahon, halimbawa mga April months of April, nagpupan na siya pagka tumutubo siya. Kaya kasi usually kasi ang spinach pagka mainit, itatanim mo siya ng let's say middle of summer, mamumulaklak siya kaagad-agad. Kaya the best way na itanim mo ito is yung malamig pa. Tapos meron din akong onion. Usually ang tawag dito is salad onion. Hindi siya yung bulb niya hindi lumalaki masyado, kundi pinipitas na siya na kuwan pa siya, na hindi malaki yung bulb niya. Ginagamit sa kahit na anong season sa pagkain, ginagamit sa salad. Tapos ito, tignan niyo ang nakita ko sa internet. Hindi ko alam kung anong asparagus pea ang tawag nito sa English. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Pero kasi sa salita namin na Ilocana, ang tawag namin dito is palang. Nakita ko sa binibilhan ko ng seeds. And I decided to buy and try it just in case it worked here in Sweden. Or maybe I can just plant it inside the greenhouse. And some more sunflowers. And of course, the carrots. Ang tawag nito is sugar snacks. So I think makuha siya mahaba siya na hindi siya, anong tawag nito? Hindi siya matataba, kundi very long siya. I think it's parang maganda siya na snacks. Halimbawa kasi si El, pagka nasa garden kami, pagka yung summer na, gustong-gusto niya ng carrot, basta kumukuha na lang siya ng carrot sa garden, hugasan niya, tapos kakainin niya. And that is the best na alam niya pagka nasa garden siya. Ito. Tapos ipapakita ko din sa inyo kasi dito kasi I tried to plant different varieties of vegetables. Mahirap nga lang kasing magkuhan dito sa Sweden kasi nga malamig siya. We have only 3 months summer. Kaya kailangan talaga alam mo kung kailan ka mag-start na magpunla. Para sa ganoon, aabutin yung pananim mo before na mag-winter. Ito, marami yung mga tanim ko dito. Papakita ko sa inyo. Kaya ang benta namin is magulo-gulo kasi nga meron kasi akong plant light dito, kung nakikita nyo, kaya maliwanag. Meron akong video nung itinanim ko ito. Ito yung anong tawag niyan? Talong na mahaba. Kailangan ko din siyang i-transfer sa pot kasi malaki na sila. Yung cauliflower ko, kailangan na din i-transfer soon. Tapos yung cabbage. At syempre, dito kasi
nagtatanim din ako. Alam niyo ba na nagtatanim din ako ng sweet potatoes or kamote. Ang ginagawa ko pagka nagtatanim ako ng kamote dito, kasi hindi naman sigurado na mabubuhay siya sa lupa dahil nga sa lamig. Pero ang ginagawa ko pag ganitong mga January, February, bumibili ako ng anong tawag nito, kamote or sweet potatoes. Hinahati ko siya ng kalahati, tapos nilagyan ko siya ng toothpick sa ganyan, sa gilid niya, para hindi siya, tapos ito kukuha ko ng cups, lalagyan ko ng tubig, tapos ilalagay ko yung kung nakikita nyo, yung kamote dyan, dapat yung tubig na abot yung kamote. Hayaan ko lang siyang ganyan hanggang sa tutubo siya. Tapos meron din akong leek dito. At saka syempre yung chili na itinransfer ko ng isang araw. Itong milk packets na ito na ginamit ko, galing ito sa trabaho ko. Kasi nga, instead na bibili ako, kinukuha ko na sa work ko. Kasi tatapunin lang naman, hinahati ko siya, tapos yun ang pinagtatamnan ko ng mga punla. Pero nung isang araw, pumunta kami sa farm, bumili din ako ito yung usually na binibili na pinaglilipatan ng mga punla. So, marami pa akong mga meron din akong luya dito. Kailangan ko nang hintayin hanggang sa lalaki sa tutubo sila, lalaki sila. Tapos, kung makikita nyo, meron din akong kalamansi. Itong kalamansi na ito is 7 years na sa akin. Namumunga siya. Kung makikita nyo, may bunga siya. Every siyang namumunga. Kaso lang kasi mahirap dahil nga sa lamig, kailangan na dito lang siya sa malapit sa bintana. Kasi pag inilipat ko siya, nagiging sad siya. Kaya, dyan ko lang siya inilalagay. Yan lang for today, guys. See you again next time. Thank you for watching. Bye.